We would like to thank everybody here present today because we will be hearing their platforms as well as their plans and programs for the access. And we also thank all the representatives of the departments who are present here this afternoon. To start our program, may I welcome here to the front the committee chairman of the Access Committee on Elections for his opening message. Let us put our hands together for Mr. Sherwin D. Orencio. Good afternoon po to all Access representatives, Access members, and candidates who have offered their time on this event this afternoon. Thank you for coming. Sir, thank you po. It is already the second week na of our campaign, and I know medyo naging pagod ang ating candidates for their branch-to-branch visit. And gusto sana namin na yung last day of the campaign magkaroon tayo ng isang debate. Although, ito lang kasi yung available date na naibigay sa atin, so kinuha na natin yung August 7. Okay, may message ko lang po sa Access members na nandito ngayon. Siguro po, on August 13, not only we will vote wisely, medyo luma na kasi yung wisely. Merong bagong trend, better than voting wisely, that is voting wiser. Yun na po ngayon. Ang wiser po, in my own opinion, nabigyan ko siya ng meaning. The W stands for willful voting. It is our right as union members na bumoto at mabilang ang boto. So on August 13, my message to all Access members is you go out, you go to your Access representatives and insist na bumoto. Okay? The second one is intelligent voting. Alam po natin kung ano yung mga pangangailangan natin. So, intelligently, we pick kung sino yung dapat ilagay. The next, sensible voting. Awareness and cognizant on kung anong nangyayari ngayon, yung present condition, yung present na nangyayari ngayon sa union natin. I hope that the members who will vote are very cognizant and aware of the issues. Third, effective voting. Paano po ba maging effective ang pagboto natin? Meron po tayong set of guides and mechanics. Siguro po sundin natin yun. Masasabi natin effective ang pagboto natin kapag ang boto natin ay nabilang. So we follow the rules. Kung kailangan surname, lagay natin surname. Huwag na po tayong iba-ibahin. Huwag na tayong maglagay ng palayo, tapos abbreviations. That is effective voting. Nabilang ang ating boto. And lastly, the letter R stands for responsible voting. Alam natin on August 13, lahat tayo is empowered na magluklok ng ating pinuno ng union. So I assume that the power has the responsibility. Okay? So yun po, sa Access members, vote wiser. Second message is for the Access representatives. Alam niyo po, yung Access representatives, you have already delegated you the task of being the COMELEC in your respective branches and offices. So, siguro po i-carry out natin yung function. Early, we need to conduct a clean, free, and honest election. Yun po yung responsibility nating mga Access representatives. And lastly, to the candidates, sir, siguro po ang message ko lang, kasi right after this, wala na. Ang next yung maririnig sa amin will be the proclamation.
Sana po kung sino man yung manalo sa atin, will embody the true spirit of unionism. Alam naman po natin siguro, hindi na natin kailangan i-define what is unionism because in first place, yun ang tinakbo natin Official tayo ng union. Okay? Finally, before I end, medyo mahaba na ako, sasalita ako. Thank you po sa lahat ng pumunta and let's start the meeting the Avance. Woo! Thank you so much, Chairperson. Alright, so some mechanics for our candidates. First is that we will be calling the candidates in the following sequence. We will start with the auditor, all the way up to the president. And then there will be a reverse alphabetical order, which will be based on the surnames of the candidates. Second, each candidate will be given a maximum of 3 minutes to deliver his or her speech in platforms of governance. After the speech of the candidate, he or she will be asked with one question drawn from the written questions gathered by the COMELEC from the audience and the representatives. The candidate will be given a maximum of 3 minutes to answer the question. Alright? Okay. Fourth, this is something that's very important for everybody, for both the candidates and the audience. Candidates must at all times avoid heckling, use of foul language or languages that may downgrade the credibility not only of his co-candidates, but of the institution as well. So let us remember that very well. Should any candidate speak foul language or languages or resort to heckling that may downgrade the character of his or her co-candidate, the COMELEC shall give a warning buzzer or bell, which sounds like this. The second time that a candidate does the same violation, the COMELEC shall cut his or her time to deliver his or her speech. Clear po? Okay. The Access COMELEC members shall also take note of the time and shall notify the candidate and the host should be 10 seconds prior to the expiration of allowed 3-minute time. You will see this sign. Kita po? Alright. And then you will hear this sound. Mas malakas po yan later. Hindi siya nakabuelo. Okay. Ayun. Okay po? Our timekeepers for this afternoon will be Mr. J. Tagle and Mr. Tyrone Ian Felicino. Alright. So are we ready po? Ready. Meron po bang questions or clarifications from the candidates? Ready na sila. Meron po ba kayong clarifications or questions that we can address now before we start with your speeches? Facebook Live. Wala. Video lang. Video to be posted later. Video to be posted later. So, late post po tayo. Delayed posting. Soon evening competition. Okay. Yes, sir. Sana po yung every start na question, laging may reminder na, Sir, Ma'am, you have 3 minutes. Yes, sir. I will. Yes. Yes, sir. I will make sure to do that, sir. Yes, thank you. Is there any question coming from the audience, which was not asked earlier? Meron ba? From the chairperson po. Hello, meron pong candidates na nag-confirm sa akin na attendance, hindi pa po sila nandito yata sa ngayon. Sir, pag tinawag po namin ang pangalan nila and then wala po sila dito, mag-move po tayo na lang sa Nox at hindi na po natin sila mabibigyan ng kanilang slot. Tama po. Okay na po ba sa inyo yun? Kasi, to save time, para makapagsalita yung iba. Okay? Yes, sir.
questions lang po. Di ba sabi nyo, after the 3-minute speech, merong one question coming from the prepared. Yes, sir. Kailan po kinuha yung prepared questions? Ngayon, sir, sa labas. Ngayon lang? Oo, ngayon lang. Okay. Yun lang po. Chairman Sherwin, so last na yan, hindi na pwedeng humabol yung mga Pag meron pa pong question pala na gusto niyong itanong, as long na hindi pa nakakapagsalita yung kandidato, pwede niyo pa pong i-include dito. Andito lang yung ano natin na envelope, pwede pa po maglagay ng question. Okay. Okay? And, Chairman, another, yung po bang question is based in general or particularly sa mga kanya-kanya position? Halimbawa po yung auditor namin, siya po ba itatanungin na tungkol lang po sa pagiging auditor niya o in general po yung question? Actually, sir, itong question na to, hindi namin screen yung question na to. Ito yung question directly from members na pumasok. Ngayon, ang question po na to, per full envelope, question for auditor, let's say. So whoever will talk, makukunan siya dito. If yung question is not for him, kailan niya sagutin? So, kung tama pong pagkakaintindi ko, hindi ko pa na-screen yung mga question. Wala pong na-screen na question na... Siguro po bago itanong, namulat namin, bago itanong, pwede po bang i-screen muna ng OMELEC kung hindi siya, kung talagang ang question niya is strictly sa issues at platform lang. Actually, sir, kasi the questions is directly from the members. And because of our Pagka ang mangyayari po kasi, pag pangit ang question, i-discard po ba ni Comelec? Parang hindi naman po fair para doon sa member na So sa amin na po, just want to clear na it's valid question, hindi po bashing, parang gano'n. pwede rin, sir. Ano i-screen natin yung season. Kasi sir, maglalagay na ng ano eh. Na-contaminate na yan eh. Pagka binuksan natin eh. Yes, sir. Opo, sir. Mike, please. Actually, sir, paliwanag ko lang. Ang envelope na to, sinil namin ito and may butas dito sa gilid. Bubuksan natin ito pag kailangan ng i-draw yung ano. May maliit lang na butas na, sir. Tapos kakasil ito kaninang umaga. So kinuha niyo yung mga question kaninang umaga pa? Dito, No. nung nag-register. Nung nagpa-register sila, once they enter the hall, Clarification lang, Mr. Chair. Yes, sir. Okay, don't mind, sir. Yes, ma'am. may sasabihin yata si sir. Sir, sino po yung kukuha ng question pagka kayo po? Yung candidate ang pupulot. Siguro po, ang maganda po siguro, pwede naman po kayo masalize, kayo yung pupulot. So, para makikita nyo kung valid ang yung question na naman po. Kung hindi, pwede po siya. Kasi baka Siguro suggestion lang po yun, sir. Suggestion lang po yun. they have the option. Kasi, as we agreed, merong isang question ang bawat candidate. So, clear yung question, di ba? Related sa campaign, di ba? Pero kung ano siya, bashing siya, na borderline bashing, siguro we will refuse to Kasi answer. dyan lang, sir, alam mo nakalagay kasi, just in case. They have the option to answer it or not na lang siguro. Yes, sir. Option po ng Mr. candidate. Chairman, reaction lang. Questions siya coming from the members. Yes, Directly. directly. Either it's good to hear or not, it's still a question. And nobody can edit that question because it comes from the member himself or herself. So let it be kung ano yan. Di ba? Eh, sino magsasabi na even the Comelec cannot edit that, otherwise will be censored, may censor na tayo dito. So Yeah. let it be. I think they have the option to answer or not. It's up to you. Oo. But I think kahit anong question yan, kung paninira yan, kung pagpupuri yan, still galing yan dun sa Feedback. ng gumawa. Feedback from members. Anyway, sir. Sige. I would like to manifest. Kayo na bumunot, tingnan nyo. Pero ganito suggestion ko. Kung ang tanong ay nagmumura below the belt, yung makamukhang bastos, huwag na natin itanong. Hindi maganda yun, Mr. Chairman. Para sa lahat yan. Kasi kung babasahin nyo, nagmumura below the belt at hindi karapat-dapat,
na marinig ng lahat, I would suggest kung po natin ituloy. Ipapakita mo dapat sa mga Comelec members, ito ba, papayagan natin o hindi? Kasi hindi po maganda yon. Para maiwasan natin yung complication. Okay, thank you. Sige, sir. Isa pong ang candidates natin will give you the option not to answer the question. If sa tingin nyo, medyo paamin natin, pwede mo natin, huwag na answer. Pwede lang po. We are all professional here. Fight! Alright, let's start our meeting via Avance. Although I would like to remind everybody to keep their professionalism during this very important activity. Alright, so we will now start with the speech and the presentation of the platforms of our auditors. May I call on Mr. Kindred Arch Q Vertical, who is running for auditor. Wait, sir? Hello, magandang hapon po. Ako si Ate Vertical, Kindred Arch Vertical. Sa po yung Management and Audit Officer ng Luzon, Visayas and Mindanao Department under po ni Ma'am Fornelos. So, ako po ay tumakbo sa ticket ni Sir Boyet kasi alam ko po na si Sir Boyet po ay mayroong integridad. So, hindi po siguro ako tatakbo under sa ticket niya kung para sa tingin ko, kung hindi siya ka-nice-nice. So, pagpapatuloy lang ang nagawa na at gagawin pa. So, yun lang po. Kung gusto naman akong iboto ako, since may experience na nalipat din naman ako sa audit starting January this year. So, kahit pa paano, for me, transparency is my top priority din naman. So I will make sure na all transactions are counted up to the last centavo. So monitor natin yan since isa din po ako sa member ng access. So make sure natin yan na talagang kino-comply ng ating access officers ang lahat. So kung gusto nyo iboto ako, okay lang. Salamat kung sa tingin nyo ay hindi naman ako qualified at iba ang nais nyo, okay lang. Ayun lang po. Basta yung interest ko, papakita ko sa inyo na gusto kong pakita sa inyo na talagang honest transparency nga is the top priority. So i-audit natin lahat ng mga transactions involving monetary matters. So yun yung ano natin, to make sure na lahat ng members' funds ay talagang accounted. Okay. So nasa sa inyo na yan. Okay. I'm sorry, may I remind the audience that we'll give you time to ask your questions so as not to interrupt the 3-minute time given to the candidates. Thank you. Alright, since his opponents, Mr. Benjamin M. Rivera from Bangued Branch and Ms. Melody C. Maliari from the Records Archiving and Servicing Department are not present here today, we will be asking Mr. Vertical the question from the audience. Apparently, there are no questions from the audience for the position of auditor. We will now be hearing from the candidates of the position of Public Information Officer for Internal Communications because the candidates who are running for the Public Information Officer for External Communications are not present here today.
Contribution Accounting Department, may I call on Mr. Raymond A. Osias. Again, we would like to remind everybody that heckling and use of foul language is not allowed. Thank you. 3 minutes start now. Good afternoon po everyone. Actually, kinakabahan po talaga ako. This is my first time na tumakbo sa Access. Anyway, my name is Raymond A. Osias. I'm from Contributions Accounting Department, running for the position of Public Information Officer internal. My background, I graduated at Forrester University, took up my bachelor's degree, and I have also my master's degree in National College in Business and Art. In 5 years of service, I represent my department and my division sa Best Employee. 4 years consecutive po. Siguro, sorry, kinakabahan po ako. Anyway, as a public information officer, the major function of a public information officer is to provide information to public. Reliable information. Doon lang po tayo sa makatotohanan. Doon lang po tayo sa napag-usapan. Hindi po natin pwedeng maging mabulaklak yung mga pananalita para ma-please lang po natin yung mga Access members. Kung boboto po kayo, gaya nga ng sabi natin, with great powers comes great responsibility. This August 13, kung boboto po kayo, make sure na ang iboboto nyo ay capable, credible enough to lead the Access Union and responsible leaders na magpapatuloy ng mga isinusulong po natin. Raymond Osias po, iboto nyo po both Ray Canasal. Thank you po. Thank you, Mr. Osias. Given that you did not have, that your opponents are not present here today, may I request you to please take center stage for your question. Palakpakan naman po. Pero may hirap. Apparently, there are no Thank you po. questions. Thank you. Palakpakan po. For the position of Public Information Officer for Internal Communications. We will now move on to the position of Business Manager 2. From the Records Archiving and Servicing Department, may we call on Mr. Ferdinand L. Tamayo, who is also not present. Okay, so from the Employer Delinquency Monitoring Department, may we call on Mr. Adrian Lepardo. Again, we would like to remind the candidates and the audience to please avoid heckling and use of foul language. Thank you. Good afternoon po sa inyong lahat. Ako po si Adrian Lepardo. Bali, matagal-tagal na rin po ako sa SSS. 8 years po akong SB. So, nagsimula po ako sa Cashiering Department, 5 taon. And then AOJP ng 3 taon sa Makati. And the rest, history na. So, alam ko po kung ano ang nararamdaman ng mga taong nasa baba. Yung mahirap talaga, yung gusto mag-struggle, yung gusto umangat. So, ang gusto ko lang iparating sa inyo, na kung ipapatuloy niyo po yung suporta sa kalasag, lahat po ng ngitihin natin na may forward ang ating benefits na walang putol at tuloy-tuloy na makuha natin, patuloy niyo po kami suportahan. Kasi mahirap po na maputol yung nasimula na. At alam naman po ninyo na lahat naman kami is capable and responsible unionists. So, may credibility naman ang bawat isa sa grupo namin. Alam ko po yun na wala akong bahid. Siguro may kalokohan lang sa mga kawalang mga kenkoy, pero other than that, talagang yung puso namin para sa paglilingkod para sa inyo.
So sa darating na August 13, nawa ang suporta ninyo ay sa Kalasag. Maraming salamat po. Adrian Ricardo, Business Manager po. Thank you very much, Mr. Ricardo. And his opponent, who will be hearing this afternoon, from the Data Center Operations Department, may we call on Mr. Jose Voltaire Castillo. Good afternoon. I am happy to be here. Dito lang ako sa harap nyo, isang achievement na sa akin ito. Ako po si Jose Voltaire Castillo. 20 years na po ako sa serbisyo. Tumatakbo bilang BM2 under Team Bukluran. Ngayon, napakasimple ng trabaho ng BM2. Yun ay mapalago ang pera at investment ng union. Lingid po sa kaalaman ng iba, ako po ay Vice Presidente ng SSS Housing. Sa termino ko, gumanda ang pangkalusugang pinansyal ng ating homeowners. Gusto kong ulitin yung mga tagumpay na yun dito sa atin para yung mga benepisyo na kailangan pondohan ng access, mapupondohan natin. Yun lang. Basta sa darating na eleksyon, Team Bukluran, vote straight. Thank you. Thank you very much, Mr. Castillo. We will now be reading the questions from the audience. May I request both candidates to please take center stage. Thank you. Ayan. Magkamay po muna kayo. We're all friends here. There is one question to be answered by both candidates. Unahin po natin yung unang nagsalita, si Sir Adrian. We'll be screening the question first to make sure that it is a relevant question. Alright. Okay, we have clearance from the public. Clearance. To the running business managers, ano ang inyong maitutulong or pwedeng maitulong sa mga kawaning shifting, especially yung mga night shift? Yes, ulitin po yung question. Ano ang inyong maitutulong or pwedeng maitulong sa mga kawaning shifting, especially yung mga night shift? Yung tanong po na yan, wala namang kinalaman sa pwesto namin bilang business manager. So siguro pang overall question yan sa aming grupo sa Kalasag. So yung mga night shifts, ang concern lang naman kasi dyan sa night shifts, yung security nila. Diba? Yung pagtawid sa kabila, coming from the office para sumakay, napaka-delikado, lalo na sa panahon na to. So, meron naman tayong ginagawang HRMG meeting with Access. So, ipapatuloy lang natin yung ating negotiation sa kanila na i-secure yung mga panggabi sa safety nila. So, mag-provide po dapat sila ng mga guards at saka proper lighting doon sa sakayan nila. Kasi dati, ang alam ko, pagka panggabi kayo, meron talagang mga security guard na naghahatid para makasakay yung mga empleyado. Hindi sila umaalis hanggang hindi nakakasakay. So, sa ipagpapatuloy po natin yung ganung practice. At meron na akong idadagdag. Ang fund po kasi ng union ngayon, kaya hindi tayo gaano nakapagawa ng programs para sa investment ng pera nyo. Kasi ngayon pa lang po nagkapera ng malaki ng access. So meron po tayong 8 million pesos. So pag-aaralan po namin ngayon kung paano namin gagamitin para lahat tayo makinabang. So hindi lang po pang night shifts yun, pang lahat ng empleyado. Maraming salamat po. Thank you very much. Alright, Mr. Castillo. I will repeat the question.
Ano ang inyong maitutulong or pwedeng maitulong sa mga kawaling shifting, especially yung mga night shift? Thank you for that question. It strikes close to my heart. Gawa ng ako'y taga-ITMG at nag-night shifted. Tama yung sinabi ng aking katunggali na more on security ang question na yan. Ano bang may tutulong ng access? Sa akin, bilang night shift, nahihirapan ako sumakay dyan. Minsan may mga pero siguro kung mapapanago natin ang earnings, investment earnings ng access, pwede tayong kumuha ng jeep na 10 maghahatid sa norte o sa south sa murang halaga. Isusubsidiya yun ng access at i-outfit para yung mga panggabi o kaya pag masama ang panahon, may tutulong sa atin. Ganun lang. Thank you. Alright, thank you very much. We've heard from two of the four candidates running for Business Manager 2. We would now like to hear from those running for Business Manager 1. From the Contributions, Data Processing and Reconciliation Department, may we call on Mr. Roderick B. Sison. Again, I would like to invite all candidates in the audience to avoid heckling and use of foul language. Thank you. Ako si Roderick Sison from CTPRD. Tumatakbo po ako bilang Business Manager 1 bilang independent dahil naniniwala naman ako sa kakayahan ng mga nasa likod ko. Ang gusto ko lang kasi, pag-isahin lahat ng union. Iisa tayo kaya nga tayo union, di ba? Isa lang yan. Magkakasama. Sabay-sabay tayong makikipaglaban sa karapatan ng rank and file. Pangalawa, kaya rin ako tumakbo dahil maraming sa akin nagre-reklamo na nagpapamiyembro na natatagalan ang pag-approve sa kanila. Ang sinasagot ko na lang po, bakit hindi naman po ako nasa loob. Dati po ako kasing representative ng aming department sa Union. Ang pangatlo, ang isa ko pa pong adhikain ay gusto ko sana ibalik natin yung scholarship ng mga empleyado. Nagkaroon po tayo ng scholarship dati, katunayan, sinasabi nila na medyo tumaas na po na ang pondo kung magagawa po natin magkaroon ulit ng scholar ang mga empleyado. Gusto ko rin sana ibalik ang tiwala ng mga rank and file sa union. Yun lang po. Maraming salamat. Thank you very much, Mr. Sison. Also running for the position of Business Manager 1 from the Engineering and Facilities Management Department, may I call on Mr. Elmo F. Ramos. Good afternoon po sa lahat. Ako po si Elmo Ramos from Engineering. Sa tingin nyo naman siguro, kahit hindi ako naging officers ng Access in the past year, tumutulong ako sa ganun. Lahat ng responsibilidad na ibinigay sa akin bilang representative member, ginagampanan ko. Kaya ngayong election na darating, convince ko rin yung sarili ko na tumakbo bilang officers, bilang business manager 1. Siguro, ang ipapangako ko lang sa inyo na proteksyonan ng member bilang magiging officer sa Access. Elmo Ramos po for Kalasan. Thank you. Thank you very much, Mr. Ramos. Another employee running for the position of Business Manager 1 from the Diliman branch is Mr. Reynaldo M. Manigdao, who is not present here today. So may I request Mr. Sison and Mr. Ramos to please stay in front for your questions.
sa gitna. Huwag po kayo mahiya. Ayan. Friends. Very good. Okay. We have a question. And Kamala will be screening the question first. Hinga po, hinga. Good, alright. So, ang unang sasagot ko ay ang unang nagsalita earlier, Mr. Sison. Okay. Sandali lang po mahirap basahin yung handwriting. If elected for office, what will be your stand on the issue of the approved pay plan, which until now is not implemented? Alright, I will repeat the question. If elected for office, what will be your stand on the issue of the approved pay plan, which until now is not implemented? Mr. Sison? Maraming salamat. Kung sino man ang nagtanong niyan, unang-una, yung approved pay plan na yan sa aming mga bagong kumakandidato ay hindi po namin pa nababasa yan. Puro tayo yung kung ano lang yung ipopost, pero yung pinaka-bill po, wala po sa amin umaabot. Puro tayo kung ano yung nababasa, kung ano yung nababasa. Pero kung ako po ang tatanungin at ipaglalaban po natin lahat ng rank and file para maitaas ang sahod. Kaya tama, kaya mali. Kailangan gawin natin kung anong nararapat para sa atin. Dahil hindi naman sila ng mga nasa taas ng tayo ang nagtatrabaho. Tayo dapat ang medyo umaangat dahil sa totoo lang, masyado na tayo na pag-iiwanan ng ibang agencies. Yun lang po. Maraming salamat. Thank you, Mr. Ramos, I will repeat the question for you. If elected for office, what will be your stand on the issue of the approved pay plan, which until now is not implemented? Masasagot ko lang po dyan is base sa mga yung report nga ni Peboy at yung mga kampanya. Actually, yung pay plan is approved na ng commission. Ang iniintay na lang is from the office of the president. Kaya nga, ang sinasabi namin yung nangangampanya kami is pag-antay na lang tayo. Kasi kung puro gawa tayo sa Facebook, puro angal, wala rin naman tayo magagawa kasi hindi sa buti ng union na pa-implement yung pay plan. Walang sayang union eh. Ang ginagawa ng union is binabakbakan yung management na lagi nagtatanong, lagi nagbe-verify. Actually, nakikipag-meeting na rin ang union sa GCD. Ayun lang po, maraming salamat. Thank you very much, Mr. Ramos. We will now be hearing from our candidates who are running for the position of Assistant Treasurer. From the Investment Accounting Department, may I call on Ms. Shirley Larson. Again, may I remind everybody that heckling and the use of foul language is not allowed. Thank you. Good afternoon, everyone. I'm Shirley Larson, running for the position of Assistant Treasurer. Kung maalala nyo, nakaraang election, ito ulit yung position na tinatakbuhan ko. Tumatakbo ako mag-isa from one branch to another, kahit saan napapadpan, pero may pinaglalaban. Ito, andito ulit ako, may party na, bumabalik. Kaya ako tumatakbo para matulungan ang bawat isa sa atin, lalo sa financial statement na kailangan makita ng bawat isa. Ang bilang assistant treasurer, kailangan tumulong sa treasurer mismo kasi malaking halaga ang perang hinahawakan niya.
kailangan maging ano yung records, maging maayos, dokumentado sa lahat. Yun ang talagang kailangan eh. Kaya marami kasi nagtatanong sa akin, kahit sino, kahit saan napunta, marami nagtatanong tungkol sa pagkakaperahan. Eh sabi ko po, hindi po ako officer. Hayaan mo uulit ako. Sana bigyan nyo ulit ako ng pagkakataon na sana magawa ko ito ngayon dahil marami pa akong gustong gawin sa access mismo na sana po ay pagkakatiwala nyo sa akin. Ang lahat ng pera na yan ay hindi iwawaldas yan na walang kabuluhan. Sinesecure po namin yan na kailangan gamitin sa tama. Yun lang po ang hangarin ko rito eh. Kasi pera natin yan eh. Kailangan gamitin sa tama. Sa wasto lang. Kung kailangan may tulungan tayo bawat isa. Eh, magtulungan tayo dahil isa tayo eh. Union tayo, di ba? May pinaglalaban. Hindi tayo pwede magwatak-watak. Kaya ang sinabi ng union eh, nagmamahalan, nagkakaisa sa isang layunin na dapat natin ipaglaban para sa karapatan ng bawat isa sa atin. Di ba? Ang gusto natin talaga ay maginhawa naman ang buhay natin. Huwag naman puro hirap, di ba? So, yun lang pa masasabi ko sa inyo. Bilang isang assistant treasurer, kailangan yung pera talaga ay nasa magandang records. Lalo na yung financial statement na laging kailangan makita ng bawat isa sa atin dahil ang transparency ay malagayan. Kasi para walang suda ng bawat isa sa atin. Yun lang po ang gusto kong malaman nyo na gusto kong magawa ko na kung pwede lang. And that is the time allotted. Thank you very much. Take a seat. Alright. Narinig din po natin ang bell for the first time. Okay. So, let us now hear from her opponent from the Large Account Department, Mr. Henry Bonete. Di mo na binalik. Maalam, napagbati ng mabuting araw sa ating lahat. Ako po si Henry Bonete, mukha lang suplado, pero mapait sa personal. Subukan niya lumapit. Maiksi lang. Maiksi yung 3 minutes. Kala ko kasi hindi na matatapos kanina, puro kapilay. Diba? So the moment na umapa ka dito sa bagong na entablado, kailangan sagutin mo lahat. Walang iwasan. Ako si Henry sa Rice Accounts, 4 na taon na SP, ang 5 taon na regular. So madaling salita, matyaga po akong tao. Matatapalihin tayo. Na-regular ako 2003, ang ginamit sa akin old matrix, mababa yung sahod. Yung na-absorb ng 2003 and below, mataas ang sahod. 2007 na-promote after 4 years. Medyo makulit na rin, matigas na rin ang ulo. After 10 years na ulit, na-promote. Sa kasalukuyan, ako po ay CO2 ng NCR General. At hindi po ako tumatakbo para sa posisyon ng Assistant Treasurer. Bagkus, hinahamon at hinaharap ko ang challenge na iatang sa akin bilang Assistant Treasurer. Hindi po ako naniniwala sa salitang tatakbo. Ang sa akin ang panuntunan sa buhay, harapin mo bilang Assistant Treasurer. Sa karang akin, 4 lang yung plataforma. Hindi ko nakikwento kung saan ako nag-aral. Puro mababang paaralan lang po yun. Hindi na importante. Pero for your information na rin. Bakit po ganito na lang yung puso ko sa pag-union? Bago pa po ako pumasok sa SSS, 2 kumpanya na po ay napasukan ko at sa pagtitiwala naman ng kasamahan, naging unionista na rin bago po mapunta ng SSS. So siguro hindi nakakapagtaka, may dugo at may puso tayong unionista. Kung minsan nakakalimutan ng sarili, nakakalimutan ng pamilya para sa kapakanan ng lahat.
So, sa ngayon, ang plataforma ko, anyway, tinatakbo ko po is Assistant Treasurer, hindi po po Pangulo ha. Ang plataforma po ng kalasag, mula po sa pera, rata, hazard allowance, pay plan, modified pay plan, lahat ng mga benepisyo na nasasaad sa during our HR Management Council, kasama na po yung kapakanan ng driver, kapakanan ng AO, ano pa ba? Hindi ba mabanggit? Lahat po yun na pag-usapan. 10 seconds. May support ang management o wala. Tatlo lang ang plataforma ko. Bawal ang tubig. That is all the time we have. All right. May we call on both candidates to please stay in front for our question. Ms. Larson, Mr. Bonete. All right, we have 2 questions. Since we have 2 questions, the chairperson of the COMELEC will pick the first question to be answered by Ms. Larce and the second question to be answered by Mr. Bonete. However, we will still validate the questions. All right. Ms. Larson, your question is, are you aware of your duties and responsibilities? How will you handle the pressure? Again, your question is, are you aware of your duties and responsibilities? And how will you handle the pressure? You have 3 minutes. As far as I'm concerned, aware po ako dyan, ma'am. Kaya po ako kayo. Hindi binalik eh. I remind both candidates that you only have 3 minutes to answer the question. Yes, ma'am. Aware po ako dyan sa responsibilities. So, kaya po pinakuhan ulit yan. Kasi as an accounting graduate, alam ko po kung paano mapupunta talaga. Pero paano ito compute na kailangan at the end of the year, meron kayong scissor balance mo siya. Kailangan mo, tama lahat ang malabas na sa financial statement po. At kailangan po, transparency lagi ang may kailangan, lagi may report po sa mga members na naka-display po sa bulletin yan. Kahit quarterly po, mag-focus po ako dyan para makita lang ng members na kung nasaan na, paano na punta yung pera natin. Ganun po. Maraming salamat po. Alright, nagmadali siya. Relax lang, Shirley. Alright. As instructed by our COMELEC, Mr. Bonete will also answer the same question. Sir, your question is, sige sir, adjust niyo po muna yung microphone. Okay. Alright, your question is, are you aware of your duties and responsibilities? And how will you handle the pressure? Very much, 150% po. Sigurado ko yan. Sabi ko kanina, haharapin ko po yan. Ano po yung pressure dyan? Napakagandang tanong. Tutuloy ko lang ang plataforma ko kanina ha. May kinalaman tulad sa sagot ko. Sa sasagot ko dyan. Bawal ang lupit. Bakit? Kung minsan ang pressure nasa nakatatakas sa iyo. Alalahanin po ninyo, ang posisyon ko po ay assistant treasurer. Ang pressure po dyan ito, magagaling sa panguluhan. Paano kung sabihin sa'yo, oy, Henry, although hindi ako treasurer, assistant ka. Pero somehow, kahit papano, kung sino man yung treasurer, may check and balance tayo. Alam mo po ba na nakaraang panahon, kung bakit, sabihin natin, hindi naging maganda yung financial, nakatayuan ng access. It's dahil na rin sa mga hindi may paliwanag na financial.
So yung bakit po nagkaroon ng ganon? Kasi naging maluwag po sa liquidations, sa reimbursements, sa cash advancements, na walang naging liquidation, paper trail. Kanina nabanggit nung hindi ko siya katunggali. Kakampi ko siya yung financial statement. So kailangan recorded that. Naging maluwag. Ngayon, as assistant treasurer, ang kailangan din natin gawin, it's kung ano man yung mga pangangailangan. Normal. Kailangan ng pera, lalakas mo dito. Kailangan ng pera, dito. We make sure na lahat liquidated. Lahat ng reimbursement, it's kailangan nasa ayos ang papel para po may pasok natin ng maayos sa financial statement. At nang sa ganun po, mapuprotektahan natin ang pera na inaipon ng Access, kasalukuyang Access ngayon, na 8 million plus, at tuloy-tuloy po na lumago ang pera. So sa ganun akin, huwag po tayong padadala sa dikta na nakatataas sa atin kung ang usapin ay pera. Maraming salamat. Thank you very much, Mr. Unedited. We will now be hearing from the candidates running for the position of treasurer. From the Cash Management Department, may we welcome Mr. Roderick L. Enriquez. Again, may we remind everybody that heckling and the use of foul language is not allowed here. Thank you. Good afternoon, everyone. Ako po si Rick Enriquez from Cash Management Department. Tumatakbo bilang treasurer sa ating union. Sa kasalukuyan po ako yung treasurer kasi nag-retire po yung treasurer natin, si Sir Bobit Torres. And maganda po yung napansin ko doon sa pundo ng ating union. Kasi nung binigay na sa akin yung turnover ni Sir Bobit, nagugulat ako kasi yung turnover niya na pera para sa ating union, meron na pala tayong 8 million pesos. 8 milyong piso ang pondo ng ating union. And ang challenge niya sa akin, isa na magamit natin ng gusto, and dapat ang magbibenepisyo nito ay lahat tayong mga miyembro sa ating union. Kasi yun naman ang purpose niyan. And sana po, sa lahat ng mga disbursements, sa lahat ng mga paggagamitan natin ng pondo ng ating union, gusto ko po ang lahat nito ay supported with documents. Kung medyo malaki yung amount, kailangan mayroong board resolution. Kasi kung wala yan, talagang napakabilis po maubos ang pera ng ating union. So yun po ang aking naintindihan na magiging trabaho po as treasurer sa ating union. Ang pag-iingat sa pondo ng ating, sa kaba ng ating union. And meron naman kayo nakita sa mga proyektos ko na dinikit ko sa ating mga campaign posters dyan sa baba. Yung ating platforma, siyempre susuportahan pa rin natin yung napag-umpisahan na ng ating union. Yung paglaban ng ating pera, rata, floating allowance, ang lahat ng ating ipinaglalaban. Kasi yun naman po ang pinaka-purpose bakit tayo nag-union, para makuha natin ang gusto natin mga benepisyo bilang mga rank and file. And isusulong ko rin po yung sana ma-approve at ma-implement na sa lalong madaling panahon yung ating pay plan C. Kasi kami mga bagong na-absorb, medyo kami din po ang malaking doon, meron kaming distortion na 3,000 pesos per month. So sana po makuha na namin yan. And pag na-aprobahan na yan at na-implement na natin yan, meron naman na tayong batas, yung bagong RA 11199, yung bagong Social Security Law. Nakapalagay din po doon na magkaroon tayo ng another 10 seconds. pay plan scheme. So atin din po yung isasolong. Maraming salamat. Thank you very much. Alright, now may we call on his opponent from Diliman Branch.
Miss Alma C. Almira. Magandang hapon sa inyo lahat. Ako si Alma Almira, tumatakbo bilang treasurer ng union natin. Background lang, konting background lang. Naglilingkod ako sa gobyerno for 29 years, 10 years of which is from the Department of Social Welfare and Development, and 19 years dito sa SSS. So 19 years ko dito sa SSS, 15 taon na mahigit na akong cashier. Hawak ko itong position na to for over 15 years. Ang may papangako ko sa inyo ay ang aking sinseridad at katapatan sa trabaho na araw-araw kong ginagawa at pag-iingat sa pondo natin, sa pondo na pumapasok sa ating ahensya. Ganon din ang uri ng pag-iingat na ibibigay ko sa pondo natin sa access. Ikalawa, habang pinapakalagaan ko ang pondo na access, mag-a-adapt ako ng strict internal controls para masiguro na ang pinagkakagastusan natin ay nasa tama lamang. Isa sa mga strict internal controls na i-adapt ko ay yung no board resolution, no release of funds policy. Isusulong ko po yan para hindi maprotektahan yung pondo natin. Isa pa pong gagawin ko yung sa financial statement. Karamihan po ng union, in fact po ang aking asawa ay nasa gobyerno din. Ang kanilang union ay gumagawa ng taunang financial statement. Sisiguraduhin ko rin po sa inyo na makakakita po kayo ng financial statement every year. At ang pinakahuli po, I'm submitting myself to transparency. Habang nakakakita po kayo ng financial statement sa akin, i-approach niyo lang po ako at bubuksan ko po ang libro para sa inyong katanungan at para na rin po sa pagsusuri ng ating auditor. Yun lang po. Pakiusap ko lang po sa inyo, iboto niyo po Alma Almira, Team Bukluran. Maraming salamat. Thank you very much. May we now request both candidates who are running for the position of treasurer to please take center stage for your question. We have one question. All right, this is a valid question. First to answer will be Mr. Enriquez, to be followed by Ms. Almira. Your question, Mr. Enriquez? Valid. Alright. Your question, paano mo pangangalagaan ang pera ng access? Again, your question is this. Paano mo pangangalagaan ang pera ng access? Okay, thank you. Nung meron akong pinagsasabihan, kasamahan natin, sabi ko, ako yung napili yatang ipapalit sa treasurer ng union. Sinabihan niya ako agad, wag yan, delikado yan, makakasuhan ka dyan. So yan talaga sinabi. So, yun yung naisip ko. Pero tinanggap ko pa rin. Kasi ang alam ko sa union natin ngayon, meron tayong accounting system yung tinatawag na QuickBook. Kahit at the end of the day, nandun yung makikita mo magkano yung cash balance, magkano yung financial income ng ating union. Nandun yan, hindi mo yan pwedeng dayain kasi naka-software yan, accounting system. And pangalawa, yung record system, yung filing doon sa ating opisina sa union, napakaganda po. Per month, meron doon ang lahat ng mga supporting documents for every transactions, nandoon po. Anytime, pwede mong kunin, pwede. Titingnan mo kung tama ba yung mga supporting documents. Pangatlo, bilang accounting graduate, nalaman ko rin po na yung 2013 to 2018
na financial statement ng ating union ay audited po ng ating external auditor. Ibig sabihin, inaudit siya ng tagalabas ng mga CPA accounting firm. So ganun po kahalaga yung ating, ganun po ka-safe yung pera ng ating union. So ang sagot ko niyan, ipagpatuloy natin yan upang yung ating 8 million na yun ay sana po pag at the end of the term kung kami man ay papalarin, baka madoble pa po yan. Maraming salamat. Alright, thank you very much. Ms. Almira, I will repeat the question for you. Paano mo pangangalagaan ang pera ng Access? Pangangalagaan ko ang pera ng Access sa pamamagitan ng pag-supervise nitong pondo na lumalabas at pumapasok on a daily basis. Kaya kong ilaan ng 30 minutes to 1 hour ko every day, Monday to Friday, para ma-monitor kung saan napupunta yung mga gastusin araw-araw. Maraming salamat. Thank you very much. We will now be moving on to the candidates running for the position of Assistant Secretary. Alright. First candidate running for the position of Assistant Secretary is from the Diliman branch, Ms. Jessica Marciana Susi, who is not present here today. So may I call on the other candidate running for the position of Assistant Secretary from the NCR South Division. May I call on Mr. Nino Natividad. Isang maalam at mapagpalayang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Nino Natividad from OBP NCR South Division, Acting Senior Admin Assistant po, at kasalukuyang nanunungkulan sa Access po bilang Assistant Secretary. Members din po ako ng Committee on Decorum Investigation and Sexual Harassment. Member din po ako ng TWD ng Uniform Committee na laging sinisisi. Naging member din po ako ng TWG na PSB from September 2018 hanggang April 2019. At muli, tumatakbo po uli ako bilang Assistant Secretary dahil naniniwala po ako sa tunay na ipinaglalaban ng kasalukuyang Executive Board ng Access. Maraming pong salamat. Alright, we will now open the floor to a question from the audience. Mr. Natividad? Malakas ka ba magdasal? Wala po tayong tanong. Alright. So we will now be hearing from our candidates who are running for the position of Secretary. From the Makati Processing Center, may I call on Ms. May Kathleen Vicuña. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si May Kathleen Vicuña, May for short, kasalukuyang kalihim ng Access National Executive Board. Nagsimula po ako sa SSS bilang OJT, hanggang sa naging SB at na regular. At ngayon po, ako po ay naglilingkod bilang acting COP ng DDR section sa Makati Processing Center. Bilang membro po kabilang sa NDB, ako po ay nagsisilbi bilang miyembro ng TWG for SSS, review ng pay plan, ng SSS pay plan. Miyembro din po ako ng PSB, Personal Selection Board for Main Office. At nagsisilbi din po ako as member ng Secretariat
secretariat sa iba't ibang labor management committee na nabubuo ngayon. So, bilang kalihim ninyo, isa rin po sa mga kasama ni Kuya Boyet, anumang mga meetings, sa lahat ng mga pakikipag-usap para sa paglalakad ng ating mga hinahanap ng yung benepisyo. Sorry. So, ang kalasag po, ang aming po ngayong plataforma ay pagpapatuloy ang lahat na nabibig po nating benepisyo dahil naniniwala po kami na hindi pa po tapos ang ating pinaglalaban. So, kung kami po ang inyong papalanin piliin muli para mag-equal sa National Executive Board, amin po pinapangako na hindi po kami titigil para makamtan po natin ang lahat ng ating mga minilitit, especially po para sa salary adjustment, pera, rata, uniform allowance, at iba pa. Maraming salamat po. Thank you very much, Ms. Vicuña. May we now hear from her opponent from the Investment Accounting Department, Ms. Edenita B. Ocampo. Hindi pa naman counted. Magandang hapon po sa ating lahat. I am Edenita Ocampo. Eden po para sa lahat ng mga nakakakilala sa akin. Sa ngayon po, kinakabahan ako. This is my first time. I've never seen myself natatayo dito sa harapan ninyo tumakbo bilang secretary at nasa politika. Sabi ko nga sa mga kasama ko, nagbiro ako. Sana kumanta na lang ako. Pero kidding aside, nandito po ako sa harapan ninyo tumatakbo bilang secretary. Ako po ay nanggaling sa Investments Accounting Department. Ako po ay 15 years na sa SSS, 6 years as SB, 9 years as regular employee. Being an employee ng SSS, alam ko at napagdaanan ko lahat ng hirap at bilang empleyado, yung mga natatanggap at hindi natin natatanggap, yung mga disappointments, meron din ako. So, sabi ko nga, hindi ako pwedeng mangako kasi I am not the incumbent. Ito ako bago, binibigay ko ang sarili ko sa inyo bilang bagong tumatakbo. Kung bibigyan niyo po ako ng pagkakataon, gaya nga po ng sinabi ko, sa experience ko po as secretary, sabi ng president namin, I am bound to be a secretary lagi. Lagi na lang sa mga group, lagi akong secretary, hindi ko rin alam kung bakit. So, I am secretary ng Musikeros, kung alam po ninyo. I am also a secretary ng SSS Cultural Club Exicom. Secretary din po ako sa aming ministry, sa aming Word of Hope Church. So marami na po ako mga secretariat affiliations na hindi ko na po isa-isahin dahil kulang yung ating oras. Yun po, bilang isang nanay ng 3 bata, example ko lang po, nararanasan ko po ang hirap nang hindi ko natatanggap yung mga kailangan ko stability financially, di ba? Lahat tayo nangangailangan nun. So, bakit ako tumakbo? Tanungan nila sa akin, matapang ka ba? Sabi ko, hindi. Pero itong pagtakbo kong ito ay isang sign ng katapangan, di po ba? Nandito po ako sa harapan ninyo para patunayan na ako po ay may kakayahan din. Na gusto kong ipakita sa inyo na ang plataforma ko po ay magkaroon din tayo ng on-time release of minutes of meetings. Kasi yun naman po ang lagi natin hinahanap, di ba? Minutes of meetings, malaman natin lahat ng nangyayari sa access, good or bad, meron tayong dapat results. So yun yung lagi kong gustong malaman at yun din po ang aking pinapangako sa inyo. Another thing, gusto ko pong i-mention ang transparency.
So, kung papayagan niyo po kami, hayaan niyo pong iboto ang Team Bongduran, straight po, at bigyan niyo po kami ng chance. Thank you. Thank you very much. May I now request both candidates running for the position of secretary to please stand at the center of the stage for your question. Wala po tayong questions for our candidates for the position of secretary. Marami pong nakakahinga. Walang tanong. Alright. So, we will not be hearing for those candidates running for the position of Vice President for Mindanao, Visayas, and Luzon. However, we will be hearing from the candidates running for the Vice President for NCR. May we call on from the Diliman branch, Mr. Bernito B. Tarampi, who is not present here today. So, may we call on from the Legarda branch, Dr. Raul Palma, who is also not here today. Alright, so we will now be hearing from the candidates running for the position of Vice President for the main office. From the Office Services Department, may I call on Mr. Jonathan S. Ramos. Again, may I remind the candidates and the audience to please avoid heckling and the use of foul language. Thank you. Magandang hapon mo sa inyo lahat. Hindi ko alam kung paano ko narating yung posisyon na ito. Sa totoo lang. At marahil kayo rin po ay nagtataka kung bakit nakatayo ako sa inyong harapan ngayong hapon ito. Dahil alam ko naman na nakikita niyo lamang po ako sa tuwing may pagtatanghal sa bawat programa ng SSS. Hindi po ba? Pero bukod pa po ron ay maaari niyo rin po akong makita sa pagtatanghal ng ibang ahensya dahil po ipinapadala po ako ng administrasyon natin upang i-represent ang ating institusyon sa labas. No? Kanina ho, yung mga kasama kong kandidato ay nagsalita tungkol sa pondo, tungkol sa karaingan ng bawat empleyado. Naisip-isip ko, kailangan ba maging tutok tayo lamang dun sa pondo? Pero hindi ho ba napaka-importante yung moral at moral ng bawat empleyado? Napaka-importante kung ano ang integridad natin bilang isang empleyado. Araw-araw, nakakakita po tayo ng mga posts sa social media ng mga karaingan ng kapwa nating empleyado na akala mo naman ay pinagkaitan ng administrasyon. Ipapaalam ko lamang po sa inyo lahat ng posisyon ko ngayon, and I'm holding this position for the past more than 20 years. I'm a senior clerk, and I am proud to be holding this position forever as long as I'm in this institution. I think what's more important nowadays is yung moral ascendancy at yung integrity. Hindi lamang yung nakukubra nating sweldo tuwing kinsenas at katapusan, tuwing linggo. Yung napupunta sa ating payslip, hindi lamang yun ang basihan ng ating pagiging empleyado dito sa SSS. Hindi lamang yun ang batayan kung bakit tayo gumigising araw-araw. Dahil lahat po tayo merong karaingan. Pero paano tayo gigising? Paano natin naharapin yung mga trabaho natin? Kung araw-araw, wala tayong gagawin kundi dumaing. Bakit pa tayo nananatili dyan sa posisyon yan? Kung araw-araw, yun lamang ang harapin natin. Hindi po ba't mas mahalaga na harapin natin araw-araw yung trabaho natin na masaya at maluwag sa dibdib? Mananatili po akong loyal sa ating institusyon dahil yun
po ang aking pinangakuan. At narito po ako ngayon, humaharap sa inyo upang itaas ang moral at ang integridad ng bawat empleyado. Yun lamang po, kalasal. Salamat. May I now call on his opponent from the Contributions, Data Processing and Reconciliation Department, Mr. Jaime Alberto Jr., who is not present here this afternoon. So, Mr. Ramos, may I ask Mr. Ramos to please take center stage for your question. Miss Universe, something. We have 2 questions, however. Okay, so we will pick one question which you will answer. Hindi pa man, thank you for your wonderful question. Alright, we have received clearance from our COMELEC for your question. Mr. Ramos, your question is, are you honest? Paano mo nasabi talaga ba? Again, I will repeat the question. I am just reading from the question given to me. Your questions are you honest? Paano mo nasabi at talaga ba? Alam mo niyo mga kaibigan, maraming beses sa trabaho nagkakaroon ako ng conflict sa out of departamento, sa ibang branch. Dahil hindi kami nagkakaayon, no? Maring may mga miyembrong lumalapit sa akin, hindi umaayon sa sinasabi ko. Pero ito lang yung masasabi ko, hindi lahat ng lumalabas sa bibig ko ay aayunan ng nakararami. Pero pinalaki ko kasi ako ng magulang ko na ang sasabihin mo lamang at ang gagawin mo ay yung tama at nararapat. Sana po ay naiintindihan natin lahat dito na tayo bilang kawani, bilang manggagawa, sa araw-araw nating pagtalakay sa mga trabaho natin, hindi mo lahat tayo magkakaroon ng agreement. Kasi talagang ganun po talaga, iba ang takbo ng isip natin. Pero I think what's important right now is how we deliver ourselves. Very recently, I was tried out of a Facebook account, pero that doesn't necessarily mean na tama ang ginawa ko, tama ang ginawa nila, but I'm transparent. Lahat po nanggaling sa aking salita ay galing po sa kaibuturan ng puso ko at inisip po ito bago ko lumabas sa aking bibig. Hindi po ako nagsusulat o hindi po ako nagpapahayag nang hindi ko inaaral ng mabuti kung saan ako pumuposisyon. Dahil yun lamang babalikan ko ang sinasabi sa akin ng aking mga magulang mula nang ako'y bata pa. Anak, ang gawin mo lang ay ang nararapat at yung tama. Salamat. Thank you very much, Mr. Ramos. Alright, we will now be hearing from our candidates running for the position of Executive Vice President. Alright. Alright. From the Large Account Department, may I call on Mr. Paulino M. Mijares. I would like to invite the candidates in the audience to refrain from heckling and the use of foul language. Thank you. Okay, thank you. Medyo hindi ko maupat yung jacket ko dahil medyo masikip yung masyadong sexy yung t-shirt na binigay sa akin. Kala nila masyadong okay. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po yung pagkasalukuyang Executive Vice President ninyo for the last 6 years.
And I've been with the union for the best part of my life. Okay. Since 1982, na nandito ako, nung itinatag ang access, isa po ako sa nagtatag ng access. Kaya hindi ko pa kayang pabayaan na kung sino-sino lang ang mamumuno at mapapariwaralan, lalo na pagdating sa benepisyo ng union. I have been fighting for your benefits, for your salary, silently. And I don't want to promise anything dahil mahirap magsalita pagdating sa pagkakapirahan. Nakadugtong po yan sa sikmura natin. At kung makikita ninyo ako sa kantin, kung minsan magtatanong kayo anong balita, anong pagkakapirahan, straightforward po ako, wala. Kasi wala talagang maibibigay dahil hindi natin kontrolado ang sitwasyon ngayon. Sa ngayon, lahat ng benepisyo natin, ng sweldo natin ay dadaan sa legislature. Dadaan sa mga departments, sa GCG, sa Office of the President of the Republic of the Philippines para magkaroon tayo ng increase in salary. Sinusuportahan ko po yung member ako ng TWG. Lahat po ng critical na committee ng SSS. Labor Management Committee, nandun po ako, nandyan ang Grievance Committee, binigay ko na sa kanilang PSP, nandyan ang COLI, nandyan ang CNA panel, as part of the panel. Ako po ay nakipag-negotiate the last CNA for the last 6 years. We have been increasing your CNA incentive. In the last, this year, we were able to come up with an 18,000, which is more than. For those na nasa Facebook, wala po akong Facebook account, marami nag-feedback sa akin. Sa 6,000 pa lang, marami na nagsabi na, ibigay nyo na yan, tanggapin nyo na yan. Ang sabi ko, hindi naman tayo nagmamalimos. We are entitled to that amount ng savings sa SSS na kung kakailanganin, ay patunayan natin na karapat-dapat tayo doon sa 18,000. Hindi yung 6,000 o 10,000. Maraming block ang tinanggap natin doon sa negotiation. Sa TWG pa lang, terminate ko, ako ang nag-move for the termination of Thank you very much. for the termination. Okay, thank you. Alright. Very strict ang ating timers this afternoon. Alright, may I call on his opponent from the Quality Management Department, Mr. Dean Mark Arizabal, who is not present here this afternoon. So, Mr. Mijares, if you may, for your question this afternoon. Ilan ba mo? Isa lang po. Hindi ko lang po alam kung ano ba yung tanong. I-clear po natin from the COMELEC kung pwede po yung question natin. Okay, so may approval na po tayo from our COMELEC chairperson. Mr. Mijares, your question is, ano yung pwede mong gawin na hindi pa nagawa ng mga nauna sa'yo? I will repeat the question. Ano yung pwede mong gawin na hindi pa nagawa ng mga nauna sa'yo? Walang nauna rin, kasama ako dun sa una. And to tell you frankly, I'm about to retire. But given a chance, I am willing to serve you for the next 3 years. I will see to it na lahat ng dapat nararapat sa rank and file employees sa SSS ay maibibigay sa atin. Hindi tayo nagpapabaya, kasama si President Boyet. Silently, we are talking to this to Secretary Dominguez, Secretary of Finance, and also our Social Security Commission Head, Chairman Dagpin, and sa Senate, nandyan si Senator Bongo, at yun ang pinakamalapit na nalalapitan natin para mapabilis yung paglakad o mapirmahan ni Presidente Duterte yung ating inaasam-asam na increase na pay plan
pay plan C plus para at least mabigyan natin lahat ng empleyado. Hindi yung pay plan na may maiiwan sa atin. Lahat. Kaya sa amin, yung issue ng CPCS, hindi kami nag-oppose. Ang word na ginagamit natin is we counter-propose for those about 900 plus employees who will be left behind na hindi makakatanggap ng increase. How would you feel kung ikaw ang isa doon sa 900 plus na hindi makakatanggap? At ang katotohanan po doon sa CPCS ay ang komisyon na mismo ang nag-disapprove. Ang talagang kritiko ni Mr. Diquiros at the time is Commissioner Arcos. Siya ang nag-oppose doon. And even Commissioner Lagunsa. Before, just after the meeting that afternoon, tinawag kami ni Commissioner Lagunsa or Yusik Lagunsa. Tinawag kami for a meeting kung bakit ano ang nangyari doon sa CPCS. Kaya mali po yung lumalabas sa social media na nag-oppose ang access. Hindi po kami nag-oppose, ulitin ko, we counter-propose for all employees to be able to enjoy kahit katiting na increase. Hindi naman sinasabi ng kagaya ng mga kasama kong mga drivers. Ang sinasabi lang sa akin, Paul, ang gusto lang namin kung anong nararapat lang. Hindi naman kami hihingi ng dapat na mas mataas doon sa executives. Kung ano lang nararapat, yun lang gusto namin. Ipagpapatuloy ko po yung programa ni Boyet at ako at ang buong National Executive Board. And that is all the time that we have. Thank you, sir. Hindi po ako nag-review, we were just following the allotted time. Alright, so thank you very much. Before we hear the most important speeches and presentation of platforms this afternoon, we would like to invite everybody to please claim their food and beverage over here at the corner. We will allow a 3-minute break. Thank you. Pwede, sayang. Nag-speak muna ako na natin. Boss Ronnie Del. Kaway-kaway. First 120. Namin, task mo na ngayon. Boss na boss ka na. Hindi, video to. Video to. Ipo-post.
AJ! AJ! Chris! Oh, alaga naman si Ian, oh. Bago, hindi na nakadala yung kanyang stamp. Pero nandun siya sa ano, nakalista siya. First 120. Nandun yun sa ano eh. Nag-register ko 1. Iyan. Kanina yung registration, sir. Kasi pag sumubra naman, mayayari naman ka. Hindi pa ako makaisip na kanina pumaga. Say hi to our wonderful host this afternoon, Denilicious. Hello. Denilicious and Kamalek Officer Carino. Very beautiful. Yes, as we are consuming the 3 minutes break before the final showdown. Final showdown. Oh, paano na ba mamaya? Alas 5 pag wala pa. Oo. 5 ah. Sasalita rin mga pasalubin sa anak. First 120. Wodski. First 120. No stop, no snacks. Wala na eh. Pare, bigyan mo muna ng no snap, tapos Okay rin namin sa kantin. naka-attendance pa kayo. Wala kasi kanina yung nag-attendance kung nag-attendance. Kaya bumili ng pagka-attendance. Delikado kasi pag sumubra eh. Alam mo naman, di kami nakapunta kagad eh. Now the Comelec officers are strictly handling the snacks. Ikaw na yung ano. No stop, no snacks. Iya, ano ka akala mo ha? Kung ilan yung nakalista na pangalan doon, yun yung charge doon sa pagkain. Ito, puro parang Kami? Ikaw lang, ikaw daling ko dito. Kindly secure the snacks before you leave the counter, please. Talagang dadalhin nyo? Oo. Kailangan namin Again, I request all members of the Comelec, please approach your committee chairperson. Thank you. I need to stop first the video.